Hey guys! Welcome! Ayusin mo ha, makeup sa akin ha. Hey guys! Welcome back to my channel! So for today's video, meron tayong kasama. Jowa review. Paano to? Wait lang baby, wala pa eh. Makalala ka baby. Jeffoy Dizon po. Tangina mo, Jeffoy Dizon! Bebe, anong name mo? Jeffoy Dizon po. Ilan taon ka na? 16 po. Guys, sorry ah. Next time na yung maayos na vlog. Pero ngayon guys, trip lang namin. May make-upan niya ako guys. Ayan. Eh, besh, di ba lalago muna ako sa face? Siyempre. Foundation. Asan yung foundation dyan? Puta, hindi mo naman, hindi na Korean. Ayan. Ano yan? Ano yung ilalagay mo sa face ko? Kasama to. Idadab-dab mo siya dyan. Gano'ng karami? Ito ko lalagay. Ikaw na, bebe. Depende sa'yo, siyempre. Wait. Uy, kapal ah. Magsalita ka kung anong ginagawa mo, bebe. Ito pinapahid ko po sa kanyang noo. Noon na. Makipot. Okay lang kahit may mga pat lang yan. Ay, bags mo. Pagkat dyan. Pikit. Huwag ka tumawa kasi. Ganda. Anong makeup gagawin mo sa akin? Makdo. Gagawin kitang McDonald's. Pikit. Ang sungit! Close your eyes. Bigote din. Ano? Saan? Gano'n ka? Ano ba yan? Tawa ng tawa. Ito mo, nauurat na sila oh. Yan. Pangit ko. Hindi nga, pati mo nga eh. Teka, kulamat mo nalaglag ata. Next, bebe, syempre natatakpan mo yung mga eyebag ko, bebe. Yung mga floss ng face ko, ganun. Floss. Concealer yun. Ayan. Tingnan nga natin paano may ilagay. Wow! Galing. Lagyan natin lahat. Para pantay. Ito mo mo. Maganda na ba yan? Ito mo wala kang makeup maganda ano. Kaligid. Galing! Oh, guys, okay, kinis na. Okay na yata. Ano nangyari dito? Ba't balik ko? Binalik ko talaga. Paano ko kulay? Walang kulay yan. Baby, ang sakit. Oo nga no. Baby, kulayan mo siyempre muna. Ayun, lapis. Asan yung lapis? Yan. Kulangot pa. Bumagsak kasi. Kaya may kaya mo. Pag ito sablay-sablay. Ang mga ganun talaga. Ako, sablay nga, be. Halika dito. Happy! Tawa naman ng tawa. Gusto mo na mag-asawa? Teka, be. Wait lang, be. Tatawa ko sa'yo eh. Bebe, ang haba naman ng kilay ko, bebe. Ito talaga. Kabila. Teka. Ito. Ano yan? Ang tawag dyan? Pakita mo sa kanila. May mga pag-ganon-ganon pa yung pag-vlogger. Vlogger. Ayan. Vlogger ka ganon. Panganal to eh. Diba? Sige, para partner tayo. Ano ba to? Ano yung kilay ko? Paano? Biblend mo yung kilay ko. Ang katapos Ha? kanina. Uy, taray. Maganda na ba sa tingin mo yan? Naman. Kahit nga wala eh, burahin natin lahat. Ano lang Lagyan yan? mo ako, bebe, ng ng eyeshadow, bebe, na brown. Ano yun mo? Google yung size ko. To? Tinupan mo yung face mo. Ano, dami. Okay lang to? Dami nga, baby. Okay lang yan. Sige, pikit. Perfect. Wow! May ganun pa, perfect. Pinahid sa pantalon. Nag-bitter ba? Ito. Okay, next
eyes ko, bebe, lagyan mo ng eyeliner. Sige. Uy! Sus Marios. Oh, ang ganda nga, bebe! Ano, kabila naman. Naku, hindi talaga perfect. Pangit. All over daw eh. Saan? Pising ito, ano? Pising nga. Seryoso. Kabilaan lang, no? Parang blush on. Ayun, ito yung kulay niya. Rosy cheeks. Pantayin mo naman, bebe. Hindi mo pantay? Hindi. Pantay ba tingin mo dyan? Bebe, lumalayo ka na sa camera. Yan. Pantay na yan. Okay. Oh, pipili ka ng lipstick shade ko. Orange, baby. Orange talaga. Ano ng orange? Hindi, ikaw. Sa baba lang pala. Ay, hindi. Hindi, may lip liner pa, bebe. Lip lineran mo muna ako bago yan. Pare, gusto mo laki ang lips. Di ba gusto ko malaki yan? Stop na. Bebe, tinan mo mukha akong ka lang. Orange talaga, bebe. Ay, lipstick. Nga nga. Yan. Sumobra. Uy, sumobra. Yan. Ah, baby, grabe. Tapos? As in, ayusin mo yung hair ko, baby. Ano ko makeup lang pati na na. Ayusin mo yung bangs ko, syempre. Finish product, baby. Baby, pag-ginta na. Ay. Ganda. Ganda ng makeup. Ganda. Pwede na. Bukas ikaw mag-makeup sa akin. Ayan guys, yung kanyang makeup sa akin, yung pinagkalob niya. Next time na lang yung maayos na vlog guys. Biglaan lang kasi ito. Nagkatuwaan lang kami. Pero, ayan siya si... Japanese. Hindi! Totoong name. Japanese naman. Siya si Kenneth guys. So, ayan. Babay na agad, bebe. Tabay na po. Okay guys, thanks for watching. I hope you guys enjoyed this video. Bye! Babay ka na. Like, subscribe sa mga. Please like and subscribe Lapit ka, bebe. Bye-bye. to my YouTube channel. Shy type kasi ito eh. Lapit, bebe. Wow, brown eyes. Bye-bye. Takpo mo yung camera. Hap lang.